kaibigan, so ngayon bibigyan natin ng update. July 2020, bigyan natin ng update yung ginagawang extension ng LRT from Trinoma or SM North EDSA hanggang San Jose del Monte, Bulacan sa May Muson. Titingnan natin mga kaibigan kung hanggang saan na ba yung nagawa nila. Samahan nyo kami para i-update ko kayo saan. So yan po mga kaibigan, nag-start tayo dito sa may Quezon City Circle. Yan po yung ilalim niya yung kaibigan, yung LRT natin. From North EDSA to San Jose del Monte. Nasa ilalim yung Riles, nasa ilalim parang subway. So, makita po natin yung mga platform ng crane, tower crane. Kasi nasa ilalim ng itong area na to is UP Diliman Station or Bahbah Station. Yan, dito na tayo mga kaibigan sa may Tandang Sora, kapalitan ng station. Tandang Sora Station ata to. So ito yun. Giniba. Yan, kapalitan ng Tandang Sora Station. So yun mga kaibigan, Don Antonio na tayo, no? Siguro ang pangalan nito Don Antonio Station sa may Evergotesco, Commonwealth. Yan, medyo malaki yung station na to mga kaibigan. Medyo mataas po yung yung elevate ng Ito mga kaibigan, Sandigang Bayan. So medyo malaki din yan. Sa mga gusto mag-business, abangan nyo yan sa taas kasi siguradong may mga stalls for rent ang government natin dyan. So yan, medyo mataas yung elevate ng mga tulay natin sa mga riles. Sandigang Bayan. Yun, ito mga kaibigan, station na naman. Yan mga kaibigan, medyo malaki din to. Yan. Sa ilalim yung train, nasa taas yung station, pababa yung mga tao. So Litex yun mga kaibigan. Susunod na station, huwag lang bumitaw mga kaibigan, tuloy nyo lang panood sa video na ito. So yun mga kaibigan, yan, release natin, medyo mahaba-haba na talaga. Nag-start yan sa North EDSA. Kaibigan, station ng di ko alam kung anong station to, baka ano na ba to, sa may Eco Park mga kaibigan, baka station ng Eco Park yun. North Fairview, extra So mga kaibigan, approaching tayo station ng dito sa may NCBA. Baka baka kayang pangalan ng station na to. So mga kaibigan, NCBA na tayo. Yan, station yung ilalim na ginagawa. Pansin nyo may poste. Yan mga kaibigan, yung approach natin, kung mapansin nyo.
Sobrang taas po ng tulay na yan. Yan mga kaibigan, kung mapansin natin, sobrang taas talaga yung tulay dito. Yan oh. Oh. Yan oh. Taas mga kaibigan, grabe yan. Sobrang taas yan. Yan mga kaibigan, nandito na tayo ngayon sa ingay ng motor na yun. Nakabili ako ng motor. Yung Bahbah. Kapitan ko na yung sidecar. Yan mga kaibigan, nasa SM na tayo. Uy, may ginagawa palang inyo. Ang ganda ng building ng National University dito mga kaibigan. Ayan o, ganda. Wala na, magdi-divide na yung mga estudyante. Kasi kung ako, bayaran mo na yan Henry C bago ko ipangalan sa yung station. So yun, medyo putol po dito mga kaibigan yung poste ng, so putol siya. Siguro magkakaroon pa ng right of way dito sa bandang kanan. Yan, baka dito sa mga kaibigan sa bandang kanan magkaroon pa ng right of way dyan. Gigibain tong Jollibee. Alam bang gigibain or tataasan yan? Kasi pag kanan dito mga kaibigan, dito nag-start ulit yung poste ng LRT. Yan o, mapansin nyo mga kaibigan, wala mong may gigibain talaga dyan. Yan o, diba? So dito na tayo ngayon mga kaibigan sa Lagro. Malamang magkakaroon ng station dito. So yun mga kaibigan, yan, mapansin natin yung malapit-lapit na 2 years from now or kay 1 year tapos na yan. Tuloy lang ng pagsubaybay mga kaibigan sa video. So dahil dyan sa unahan mga kaibigan, yung may mga puno, nandyan na yung Fatima University. So mas malapit sa schools para di mahirapan yan. Fatima University yan mga kaibigan. Yan, nandito na yung mga plaster ng mga frame na magbubuhat ng mga foundation. So mga kaibigan, sakto na sa Amparo tayo. Ayan ang tambayan namin dati. Yun, sakto na sa Amparo tayo sa unahan. Dito na yung ibang mga poste na kami. Sa may St. Anthony Nova School. Ito na yung mga poste na kami. Bumaman, sa kanan natin is kung sa dam. Diyan po galing yung mga iniinom natin na tubig. Sa kapilang lugar natin mga sakyan at mga lahat.
nagkaroon ng widening government dito kasi nga dadaanan ng MRT7 extension. Goodbye Caloocan, welcome to San Jose del Monte, Bulacan. After makatawid ng tulay mga kaibigan. So we are now in San Jose del Monte, Bulacan. SM City San Jose del Monte mga kaibigan. So kung mapansin natin, yung poste ng MRT7 hanggang doon lang muna sa pangarap mga kaibigan. So wala pa dito sa tungko, no? Siguro mga after matapos tong taon na to, meron ng poste to dito. Mabilis lang naman sila gumawa mga kaibigan. Kasi nagkaroon na sila dito ng widening, preparation sa mga equipment na darating. So what is up mga kaibigan? Salamat ng marami sa inyo sa pagsama. Naway naging masaya kayo sa isang update natin, no, sa MRT7. Kung bago lang kayo sa channel na ito, huwag niyo kalimutan mag-like, mag-share, saka mag-subscribe mga kaibigan para maging updated kayo sa mga susunod kong video na gagawin. So maraming salamat mga kaibigan. Bye-bye sa inyo. Bye-bye and God bless. Bye.